Yo, what's up mga idol? So mga to namin karon sa kuan sa Tacloban, kay duwa naman karon. So nagbiyahe namin karon sa Banban. So ngit-ngit lang kayo kay may suga. Kaan naman sa damong paminaw kay nagkalibang-libang naman. So update ang mga idol kay ngit-ngit kay ko di kayo makita. Sige sige mga idol. What's up mga idol? So mga to namin karon. So, duwa na naman karon men. So, suportaan sa mga duwa. God bless lang. So, kita lang tayo mga idol. Sige. Update. ML! Yo, what's up idol? So, padoon namin karon mga idol. Ang taktas mo. Oh, yan. Tuban. Padoon namin karon sa plaza. Kaya ato, bihil na boxing. Init na kayo sa tanan. Let's go. Hi guys. Putangin na mo. Bawal magmura dito. Lahat mahal. Bawal magmura kasi mahal kayong lahat. Video muna habang wala pang black eye. Kasi So, grabe mamaya kayong iba kainit na karon mukha guys. namin. Grabe kainit mga idol. Kapag hindi kami lumikay, ita na kami. Kain kay ita. Init. What's up mga idol? So diyan na din karon din sa event nga baksingan sa plaza. So bati kay lang kuan karon. Pisto sa ring. Kay init kistan lang dit. Ano siya. Bati kay pagka-pisto. So kay kasugdan na stress na init kay standan yan. So anong pagkawa ni init kayo. Sakit kay sa mata. Ay nako, duwa naman tane. Of the bout. Elite Division. Na headbutt. Jail. Nah. Yape. Yo, sitbat ang nangyayari kay Musa Toro. Wala, warning ina! Warning ina! Kontra, palasara! Sige, lahat na! Warning! All going cha-cha-cha moves. What's up mga idol? So manadyo na mong boxing karon. So nakita mo na yung naong. So kung ano siya headbutt. So okay lang kay hindi ta kasuguan. Di na headbutt na igo Junos Como guys. Fuck you. So mga idol, dire lang ko tapos tong vlog. Alon na mo kalimot sa subscribe sa akong channel. So sige, salamat. Bye.